kabuuan ng iyong katawan. Okay? So, sa mga listeners natin, pwede kayong mag-text sa akin. Yung mga sinagot ko na mga text messages na pag sinabi ko na visit CMD office, the best talaga ay mag-visit CMD office para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem. At pwede kayo magpa-health analyze dito sa atin. Hello kay Sir Pedro Villanueva and Ma'am Rosemary Tarog, yung aking magandang batchmate dyan sa Makalaya. Yung mga taga Makalaya na hindi nyo na problema yung ating product, kasi nandyan yan kay Ma'am Rosemary Tarog. Minsan hindi siya makapunta dito, pinapadala ko kay Father Andy Vergara. Kasi ito si Father Andy Vergara ng iyong, ano ba yan siya? Yung dyan sa Cora Paroko. Oo, talagang diehard yan. CMD CBF. Saka yun, nagsusupreme juice na siya. Dati po ay lang siya, CMD. Ngayon sabi ko, Father, try this product. Ay aba naman, nung kinumbine, pati ang ating cell biofood ay bumibili na siya dito, volume. Plus yung ating juice. Hello kay Ma'am Richelle Icardo. Malakas na bang wifi mo dyan, Ma'am Richelle? Sa area ng Kasiguran. Importante talaga. Nowadays, malakas na yung ating wifi. Mga taga-HCI, meron tayong mga training. May mga training tayo na kailangan talagang via Zoom. Hindi mo na kailangan pumunta sa venue. Via Zoom ay pwede kayong mag-participate. And by the way, sa mga may request pala, ito yung may mga announcement tayo, lalo sa mga listeners natin dyan sa area ng Camarines Norte. Magkakaroon tayo ng Health and Wellness Seminar. Kailan yan? April 7, Jose Panganiban. Doon tayo sa Hogilon Food and Music Center, 9 a.m. po. And of course, sa Paracali naman ng April 8. 9 a.m. sa CMD Center in Paracale, Camarines Norte. And of course, April 9, diyan naman po tayo sa Giselle's Garden and Tourist Inn sa Daet po. Take advantage mga taga-Daet dahil iikot uli ang inyong lingkod. Okay? And of course, sa Santa Elena naman tayo ng April 11. April 11. And my request ang Sorsogon. Para sa doon, Sorsogon City magiging venue natin. Naghahanap na ng venue si Ma'am Cara Espadilla, April 30 po, 9 a.m. dyan sa Sorsogon City. Okay? So, yan po ang mga schedules natin para ma-accommodate natin yung mga request ng mga health and wellness seminar. And by the way, maraming salamat sa mga nag-attend dito. Ay, grabe, lagari talaga si Dr. Ian Balangge. Just imagine from Vera Catanduanes to Tabaco, to Goa, to Legazpi. Ayan, ilang araw din sa Legazpi, 3 araw. To Naga City at kahapon ay hinatid na namin siya doon sa airport. Nasa Baguio City na po siya ngayon. Ayan, maraming natutunan daw ang kuya ko nang maka-attend ng sa Naga City. Kailangan lang talaga. Kailangan lang talaga. Hayaan mo, baga magkaroon tayo ng series of health symposium din, even sa Naga City. Kasi ang dami nag-attend din nung Saturday. Opo. Sa mga may sakit, huwag pong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Yung bang nararamdaman mo pa, there's something wrong sa iyong katawan, bumisita ka agad. Prevention is always better than cure. Ay, kahapon meron nagpunta dito. Listener ko dyan. Sa area ng, asa na nga ba yung membership? Dito pa nag-member, taga-Daet ito eh. Mr. Jose Nazario Crescine. Parang Italian yung nito. Na meron siyang kidney stone, gallstone, may iba pang health problems. Sabi ko sa kanya, garantisado, ikaw ay matutulungan. Ako naman po kasi, pag sinabi ko garantisado, garantisado po yan.
kasi alam ko ang kayang gawin ng ating produkto. Doon sa mga iba na ang kilala lang nyo lang ay CMD, try the other product at mas iba talaga yung magiging benefit sa inyong katawan. Okay? So, katulad nito na meron akong ipa-play ha. Ito yung mga desperado na natulungan ng ating produkto para ma-inspire kayo at ma-lessen syempre yung aking pagsasalita. O, pakinggan muna natin to. Isang desperado pero buti na lang ay nagdadasal. Kaya naman ay napakinggan yung programa ng CMD sa kanilang area in Borongan, Samar. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale. Ay, mali yata. Teka lang. Mali yata yung aking, ano ba yung naano ko? 37. Mali yung aking, pwede na rin. Hindi pala siya sa taga, Borongan. Ito yung taga Paracale. Ito na, sige, kasi magkakaroon ako ng series of event dyan sa area ng Camarines Norte. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Istugos po. Togos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot, ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So, paano mo nalaman yung ating, nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pakot kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam, maraming salamat sa Ayan, medyo i-correct ko lang yun kasi baka akala yung malala ng sakit, ma-magic natin. Depende po,
Depende na, sabi nga, kung may sakit ka, kung hindi ka pa naman kukunin ni Lord, ay gagamit yan ng mga bagay-bagay para tulungan po tayo. Kaya ang daming nagdadasal, ito talaga napunta din sa atin. Hello kay Ma'am Lilibat Coloma and Ma'am Floriden Kalimlim. Yan ang mga nakikita ko yan sa Facebook. Yung mga nakikinig sa radyo, hello sa inyong lahat. Saan man kayong radio station, nakikinig, hello po sa inyong lahat. Okay? So, akalain mo yung kwentong yun na isang linggo, UTI lang, isang linggo, hindi gumaling, 25,000 na po. Ang nagastos. Pero yan, sabi nga, nang lumabas sa ospital, nadaanan yung CMD Center. 3K lang ang ginasto, gumaling. O, diba? Ganyan ka-amazing ang ating product. Ay, nako talaga, sa mga listeners natin, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. That's how amazing is our product. Okay? So, may oras pa tayo. Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. At ito, isa uli na kwento ng kagalingan na na-desperate din ang kanyang asawa, pero ito yung tumulong sa kanila. Pakinggan po natin. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, napaka-effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, lang radyo, tapos dala-dala ang radyo pagtaas sa pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Napaka, na ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting yung nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra, okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang. Sama pa yung
kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Iyon na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa'yo ma'am, kumusta po ang product? Ay nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD. Napakabisa, no? At makakatulong talaga ito kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon. Gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayan, di ba? Akalain mo yan, yung kanyang asawa, tinatanong na nga, si Lord kung kailan siya kukunin kasi feeling niya, wala na siyang pag-asang gumaling pa. Pero with our product, ay nako, restored talaga. But of course, it's not only about taking this product. Lagi yun ang advice kasi we need to check and correct the lifestyle. Tandaan po na ang sakit ng tao, 20% genetic, 80% lifestyle. So, kailangan ayusin natin yung mga lifestyle. And that's why kailangan natin mag-conduct ng mga health and wellness seminar para turuan po kayo. Ulitin ko, sa area ng Camarines Norte, Health and Wellness Seminar, April 7, 9 o'clock doon sa Hugilon Food and Music Center. April 8 sa CMD Center sa Tugos, CMD Center, Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School. April 9 sa Jusel's Garden, 9:30 a.m. Jusel's Garden dyan sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And of course, April 11, doon naman po sa Santa Elena, Camarines Norte. April 30, andyan kami sa Sorsogon City to conduct this health and wellness seminar para sa mga taga Sorsogon. Okay? So, kung may tanong, i-text nyo na lang ako at magti-text back na lang ako sa inyo. Opo, dahil dito na tayo sa mga outlet natin. Unahin natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin nyo po HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale in front Tugos Elementary School, CMD Center, Purok 5, Barangay Mother Lode near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain William Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jegulinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Duterte Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. At sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Amdestaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. At Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street,
San Jacinto, Masbate. Now, dito tayo sa area ng Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang Pilar Sorsogon. Ma'am Rosemary Tarog, dyan po sa Makalaya, Castilla, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon, CMD Center. At second floor, room 204, ACM Building Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amoy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, sa 156 Bray Mendez, sa 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pases Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, dyan sa area ng Bakakay. Dito tayo sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38 ba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianes Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Sa Sarte Commercial Market Site, Daraga, Albay. Andyan si Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Si Beth Antibula sa Michael General Merchandise, ground floor, Legazpi City Public Market. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar. Of course, sa Val Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Andito na tayo sa 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinia, Sardiania's Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Center at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City, beside PNB, Ligao. And of course, andyan po si Lorly Rafael Travisha, Ginubatan. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. Nea Pasiños, San Francisco, Ginubatan, Albay. Infantria Cable TV Office. O, ayan. Sa mga listeners natin, kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Oo, 0939-904-0717. And of course, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo ay member dito. Opo, yan ang kagandahan ng ating product, na pag kayo ay member, mabibili nyo yan ng 20
to 50% discount. Depende po sa mga promo rin na binibigay ni Health Code. But of course, you can buy it at volume discount. Opo, kaya naman marami ngayon ang umaasenso sa negosyo ni Health Code International. O kayo gusto nyo rin, o di ba? Una, paano ka magiging effective na pusher? Dapat user ka. O dapat na-prove mo sa iyo mismo na maganda talaga ang produkto. Kasi kung di mo naman napoprove, ay paano ka magko-convince ng tao, di ba? Be a user, be a product of the product, at madali kang maging pusher ng ating produkto. Gagamitin ka talaga ni Lord na tumulong sa mga tao by spreading the good news. O gawin niyo na kaagad. Gawin niyo na rin yung negosyo. At ako kasi noon, nung nag-member ako dito, syempre nag-member ako because we need a product. O kayo, kung bibili kayo ng product, anong gusto nyo? May discount? Wala. Syempre, gusto mo may discount. Ano yung discount? Malaki, maliit. Syempre, kung ako, gusto ko malaki yung discount. Kaya doon talaga ay sineryoso ng inyong lingkod at tuwang-tuwa ako na ang iniinom namin ng family ay mga libre na lang po iyon. Kasi nabibili natin sa volume. Yun po ang maganda dito. For healthy people, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para lagi tayo malakas, malayo sa sakit. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.